Yun. Ganda ng pwesto. Tama, tama. Ha? Babo pa pala. Madali. Ah, ang liit. Ang liit. Bana. Kaya. Puting-puti naman eh. Pagpaksiw pre, no? Dagdagan na. Dalawa na. Dalawa ng banak. Ang tinira mo. Banak. Naglag dyan. Yun, nabagok pa. Patay na dun. Bagok eh. Ata, hindi ko Nangingintab. Nangingintab. Oh. Yun. Oh. Banak. Rapat na kami banak. Wala pa yung dambuhala dyan. Yan, nakabalagbag na oh. babo pa rin. Ilalim mo natin yun. Ha? Eh, lutang yun, inililiman mo eh. Oh, dali na naman. Oo. Sasama wa.
Yun. Ito, banak na naman. Oh. Yan na, puro banak. Gandang tama, pre. Yun. Aro, yun lang tayo. Bawal ako na. Bigat. Lagyan yan doon. Lapad na yan. Oh. Apo siya. Pero minatahan mo naman. Lagyan naman. Walang kapalag-palag. Dito. Bungo. Saan yung isa doon? Ito na yata. Ha? Itong part na to, mga kapatid, ano po ito? Arroyo. Arroyo shooter. Yung sa kabila, yung banak yung sa kabila. Uy, nakabanak naman ako. At yung banak ko, akala nung arroyo, banak pala. Mga maniwalang kapitbahay ko dyan. Ito'y ano lang to, bigay sa nangangailangan. Napilitang putukan. Yan, yung po ibibigay namin doon sa mga nagagawa rito. Para may na. Babalik na. like, comment, and subscribe.